Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. Magluluto ako ngayon ng inihaw na liempo at inihaw na pusit para maiba naman at pasasarapin natin ang ating inihaw na sobrang lambot at malasang malasa. Mga sangkap na gagamitin natin: kalamansi, ketchup, siling basiling pula at saka bawang, toyo. Pinagalo ko na palang magic sarap, asin, paminta at garlic powder. Optional naman ang garlic powder kung mayroon lang. Sibuyas at pork liempo. Ang kagandahan ng pork liempo ay taba, laman, taba. Maganda siyang panghihaw at bata pang ating baboy na nabili. Titimpla na natin ang ating pork liempo, sibuyas, bawang. Then imamassage natin para ma-absorb ng pork ang lasa ng bawang at sibuyas. Sunod naman ang mixture: garlic powder, salt, magic sarap at paminta. Sunod naman ang siling haba at siling pula. Toyo naman ang sunod. Pagkalagay ng toyo, massage uli. Kumain kami sa isang kainan. Nagustuhan ko ang inihaw na pork liempo nila. Nagtanong ako kung bakit sobrang lambot at malasa. Pinapakulo daw nila para malambot at ma-absorb ng pork ang flavor para malasa. Try din po kayo. I'll make sure that you will be satisfied. Char! English yon. Ketchup, ilalagay natin ng isang bote. Kalamansi naman, pipigain natin. Pag gusto po naming maghihaw, yan po ang nire-request ng mga bata palagi. Kasi nga po malasa at malambot siya. Madaming beses na po naming nagawa to. At sugar, mas okay kung red. Imamassage nating mabuti para ma-absorb lahat ng ingredients na nilagay natin. Kung hindi po kayo nagmamadali at may time naman kayo, pwede nyo po yung ibabad ng 30 minutes para mas kumapit po ang lasa. Pakukulayin natin hanggang sa kumapit ang lasa sa pork at madrain ang sauce. Yan, okay na, malambot na at kumapit na ang lasa sa pork. Ngayon naman, maghihihaw na tayo. Habang naghihihaw tayo, titimplahan natin ang pusit. Ito nga pala yung mga sangkap natin sa pusit. Sibuyas, iway natin ng maliliit. Kamatis, maliliit din ang hiwa. Siling haba, ganun din ang hiwa. Kalamansi, hiwa lang at itatabi lang natin. Spring onion, maliliit din po ang iwa. Favorite ko po ang spring onion. Kahit anong lutuin ko, nilalagyan ko ng ganito. Naglagay po ako ng kalamansi sa palanggana at susunod ko ang toyo.
Ibababad natin ng pusit para magkaroon ng lasa at mawala ang lansa. Kahit konting oras lang po. Ito po yung iniwa ko kanina. Lalagyan ko po siya ng asin, paminta, magic sarap, garlic powder. Pinagsama-sama ko na po para po hindi aksayado sa lalagyan. Patis. Toyo, konti lang po ang lalagay natin kasi nga po may asin na at patis. Yan, haluin lang natin ng mabuti. Note, tinanggal ko ang tinta ng pusit sa mata at sa loob ng tiyan. Ilalagay na natin yung hiniwa natin kanina sa loob ng pusit. Kukuha ako ng toothpick at itutuog ko sa pusit para di lumabas ang nilagay nating palaman kanina. Habang iniihaw natin ng pusit, gagawa tayo ngayon ng sausawan. Kalamansi, lalagay ko sa toyo. Siling haba at siling pula. Sibuyas. Bawang. Kamatis naman, try nyo ang ganito, mas malasa at may kurot. Yan po, nahihaw ko na po siya. Nakakagutom nga po. Ito po yung pusit. Sobrang sarap. At ang ating liempo na napaka-juicy at napakalambot. At ang ating sausawan na nanunood sa hanghang, nagugutom na nga po ako eh. Sana po may na-share na naman po ako sa inyo. Don't forget to like, subscribe, click the notification bell, and subscribe to my YouTube channel for more updates and upcoming video. Goodbye po and God bless you!